Ang po sa MYT Vlog. May nagpagawa sa akin ng washing machine. Yung pinaka-tornilyo nito ay mahirap tanggalin. Pinukpok ko na siya ng ng concrete nail dito. Ayaw pa rin. Ngayon, ang naisip ko, rinahan ko na lang siya ng pa-reverse. Susubukan ko. Kung masira man siya, papalitan ko na lang. Ano yung gagawin ko? Matigas eh. Ayaw matanggal eh. First time pa kasi niyang nagawa o first time pa nabaklas. Ngayon pa lang nabaklas to. Tapos ito, timer, sira rin siya. Ayaw nang gumana. Wala nang gear, yung gear ay sira na. Umiikot lang yung belt. Pero itong pinaka was niya ay nasira na siya. Kaya ang paraan ko dito, hindi kaya pukpukin eh. Babarinahan ko siya ng pa-reverse. Ayan. Nakaangkla yung paa ko para hindi siya umikot. Babarinahan ko siya ng pa-reverse. Titingnan ko kung makuha ko yung pinaka bolt nung wash. Musok eh. Tigas. Papaluapan natin ng ayaw pa rin. Ayaw niya matanggal. Isama ka naman. Uminit siya. Uminit. Tingnan ko kung luwag. Ayaw. Wala na, sira na. Ito na lang. Hindi nakuha. Ngayon, may isang option pa. Susubukan ko siyang katingin. Natanggal ko na yung pinaka gearbox. Ito yung papalitan ko. Ito yung papalitan ko. Ito yung ipapalit ko bago. Ayan. Ngayon tatanggalin ko lang ito para maisalpa ko na rito sa may tub washing. Tanggalin ko ito para
para mahigpitan ko yung pinaka. Tanggalin ko muna yung yung lagayan ng belt para hindi mahirap i-bolt doon sa pinaka body ng washing sa ilalim. Mahirap kasi i-bolt, i-screw bolt pagka nakakabit yung ano niya, yung pulley na lagayan ng belt. Kaya tinanggal ko muna, tapos saka ilagay yung screw bolt. Okay na siya, testingin natin ngayon. Lalagyan ko muna siya ng tubig para matesting ko kung gaano siya kalakas umikot. Kasi nung ginawa ko ito, hindi ko pa napalitan yung gearbox, ay hindi siya umikot. Durog yung mga gearbox niya doon sa loob. Kaya yun, pinalitan ko na. Tapos at saka itong timer. Ngayon, testingin natin siya. Ayan, lalagyan ko siya ng tubig. Ayan. Okay na siya, malakas na. Napalitan ko na ng timer. Tsaka napalitan ko na yung gearbox. Ngayon, testingin natin itong lalagyan natin ng damit kung talagang malakas bago yung gearbox nya. Maglaba tayo ngayon saglit, bilang testing mga galaw yun, hindi pala balance. Yan. Yan, okay na. At least na testing ko bago ko ibigay doon sa nagpagawa, na testing ko siya. Mahirap na pag mag-back job. Ayan. Bago ko nga pala tapusin tong video ko ay shoutout ko nga pala yung asawa ko dyan sa Taguig Signal Village. Nagpapagaling po siya dahil breast cancer po siya. Ngayon, shoutout kayo dyan kay Ate Banji dyan sa Signal Village, Taguig City. At saka hindi ko rin nakakalimutan i-shoutout si Joy Simbahan Madrid. Shout out sa inyo dyan. Baka minsan makapasyal ako dyan, re-repairing ko yung dryer ninyo dyan sa Taguig. Ito, may nagawa na naman akong isang washing machine. Bago ko ibigay doon sa may-ari, tinesting ko muna. Pinalitan ko yung timer, pinalitan ko yung gearbox. Ngayon okay na.